Hey guys! Welcome back again ito sa ating munting YouTube channel, Fitness Beauty Pie. Ngayon guys, for today's video, tayo po ay gagawa ng aking YouTube channel art. Ayan. Nandito tayo ngayon guys sa canva.com. Dito tayo gagawa ng ating design. And pupunta tayo dito sa create a design. Ayan. And hanapin natin ang YouTube channel art. Ayan. And, uling ko siya. And, nandito na tayo sa channel art section. Hanap tayo ng pang fitness. Ito na, ito. Gusto ko itong ano na ito. Ito yung biliin natin kay kulay ano siya, pink. Ito yung gusto ko. Ayan. And, ito siya guys. Palitan natin ng name. Pupunta tayo sa text. Ito sa text, gusto ko yung Planet Arcadia. Ayan. Planet Arcadia. Itong Planet Arcadia, bawasan natin yung padami. Ayan. And this one, change natin sa aking brand name, Fitness. Yung Planet. Ay, pala dalawa pala siya. Beautify. Beautify. Ayan. Beautify. And, kahabain natin siya like this. Ayan. Drag natin dito sa gitna. Ayan. Tamang-tama lang siya sa ayan. Dito natin ito. Ayan. And itong color niya guys, palitan natin ng mas magandang kulay, yung pang babae. Ito siya yung malapit sa purple, medyo siya may pagka maronish. Ayan, may pagka maronish, may pagka maroon na may pagka purple. Ayan, yan. Malapit siya sa pink. Fitness Beauty Pie. Ayan. And dito, subscribe for video to guide your fitness journey. This one naman, dilitin natin. And palitan natin siya ng subscribe button. Ayan. Ayan, subscribe button. Kung ano yung gusto nyong design na subscribe button, pwede kayo mag-research sa Google search. Ayan, lagyan natin ng subscribe button. Ayan. Ayan, ito yan. And, may ilalagay ako na text. Ayan, ito. New videos. Ayan. New videos. Almost every day. Ayan. New videos, bilhin natin siyang black. And ito, gawin natin red, yung pulang-pula. Ayan.
para highlight talaga siya. Ito yung new videos, ito yung pula. Baliktad. Sorry. Ito yung black. Ayan. And adjust natin ang kanyang size para paliitin ng maliit. Ayan. Ganyan siya. Pwede din siyang ayan, ilugtong, no? Para ano. Ayan. Huwag na lang ihiwalay. Ayan. Ayan. And ay huwag nating ayan. And ayan. Ayan. New videos almost every day. Wow. And ang ating logo ba to? Basta design ng creator. Ayan. And ito naman guys, adjust natin siya. Ayan. Ganyan natin. And ito siya, palitan natin ng parang fitness ang aura. Yung aurahan na ano, maghahanap ako ng ano, ibang bagay dyan. Isa na yun. Ito. Ako to. Yan. Ako mismo. Ayan. Ayan. Adjust natin to guys. Ayan. Yan. Pwede na yan. Mukhang ano. Ayan. Likod lang. Ako to. Ayan. Half. Ayan. Ayan. Pwede na yan. And ano natin siya. Parang malaki. Ayan. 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 Wow. Pwede yan. Fitness Beauty Pie. And ito siya. Pwede natin siyang liitan. Kasi guys, kasi sa center lang naman ako kukuha dito. And this one naman, dito, sa gitna din. Parang ano siya. Ano siya? Accent design. Ayan. Nagbe-blend sa ating name. Pwede na yan. Tanong natin. Testing natin. Ayan. There you go. And i-click natin ang download. And piliin natin ang suggested PNG. And wala tayong pipindutin dito kasi may bayad na yan. And pindot the download. Ayan. Preparing your design. Ayan. Ayan. Planet Arcadia. Punta tayo sa ating YouTube channel. Naka-ready na. Ito yung ating fitness channel. Customized channel. Yan. And pindutin natin ang banner image. Ayan. Wait doon na.
Hanapin natin yung kanina. Ito. Testing muna natin baka. Hindi siya center masyado, no? Taas naman. If ever guys, maging ganito, parang hindi siya center. Kasi ito yung ano. Ito yung pinaka ano niya. Pinaka palatandaan na maging gitna yung ating design. Kaso guys, nasa taas siya. Hindi siya na gitna. Balikan natin. Pwede tayo bumalik sa Canva. No problem. Wala namang ano. And, i-adjust natin siya ng konti. Ayan. Ayan. Fitness. Ayan. And, ito naman, adjust din natin. And, ito naman, ayan. Pwede ko siya nakihan. Ayan, adjust natin. Ayan. Subukan natin. Balik tayo sa YouTube. Ayan. Ayan, same, suggested, download. Planet Arcadio 1. Ang kanyang profile name sa download. Download siya nakasave. Balik tayo sa YouTube. Pindutin natin ang upload. Yung kanina. Ayan. Ayan. Yehey! Gitna na siya guys. Super gitna. Ayan. Itang gitna siya. Click done. Ito, wag na to siyang gaganyanin. Kasi hindi siya gitna. Itong mahaba na ano na to. Rectangle. Dito lang kayo mag-focus sa pinaka gitna niya. Yan. Maximize mo yan. Upload. Yan. Pinaka full. Huwag mo nang galawin. Ayan. And click done. And publish. And go to channel. Ito na talaga. Yan, very good. Yay, pwede na yan. Ang ganda niya. Pwede na yan. Fitness Beautify. And pink na bell button. Subscribe button. Ayan. Ayan guys. Tapos na natin magawa ang ating YouTube thumbnail. Ayan. Success. And meron na tayong isa pa lang yung video natin guys. Kasi ano, bagong-bago lang tong ating channel. Ayan guys. We're done. Salamat sa mga nanood sa ating tutorial paano gumawa ng channel art sa ating YouTube channel. Ayan. Sana naintindihan nyo guys. Kung mayroon kayong tanong, just comment down below. No problem. Dahil ako ay sasagot sa mga tanong nyo. Ayan. Salamat guys. Sa mga bagong dating dito sa ating channel, huwag kalimutan magpindot ng subscribe button and piliin ang ating nakasulat dyan na all sa bell button para updated kayo sa mga bagong videos na padating. Ayan. Salamat guys for watching. See you again next time. God bless. Bye-bye.